Pero guys, ito talaga yung para bang kung sa love life, para bang na in love na. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. What's up guys? It's me, Bjane G. Welcome to my channel. Sa mga bago dyan, hi, it's me, Bjane G from Italy. Welcome to my channel. So guys, pasensya na kung ganito yung boses ko kasi may ubo at sipon ako. Pasensya na. So, ang gagawin natin ngayon guys is mag-unbox ako ng aking camera. Dahil bumili ako ng camera guys. Kasi sa old videos ko guys, ang sabi ko, bibili ako ng camera pag naka 500 subscribers ako guys. Pero hindi pa ako 500 guys, na advance lang. Binili ko na siya. So, ito na nga guys, pinag-ipunan ko siya guys ng ilang taon. Charot. Pinag-ipunan ko talaga siya guys. So, yun. Ito na siya. Oh, dumating siya kanina guys. Excited ako guys. Okay guys, so ang name ng camera ay Panasonic Lumix DMC-FZ300+. Photo camera bridge siya guys. So, 3 or 4 yung pinilian kong camera guys. So, tinignan ko yung Canon 200D. Dahil meron naman kaming Nikon dito, pang picture guys, and we also have mga lens. Madami kaming lens guys. So, yeah. Kung gusto ko mag-picture, ito na lang yung gagamitin ko. Kaya hindi ko binili yung Canon guys. Nagpipilm ako, pumasok siya guys. Kasi meron kami ganito guys. Muna, bes? Mamaya na, oy. Pinag-isipan ko, guys, Canon 200D and then yung Lumix G7 ba yun? G7. Pero, guys, ito talaga yung para bang kung sa love life, para bang na in love na love at first sight, guys. Ito talaga siya. Kasi, I wanna try 4K video guys, kasi 4K to eh, and then 4K picture din siya guys. So, gusto ko i-try yung 4K video guys, kasi sa Canon hindi siya 4K video guys. Okay naman yung Canon, maganda. Pero, gusto ko talaga i-try yung 4K video guys, and mahirap i-explain guys eh, pero basta ito na talaga yung ano ko guys, gustong kong camera. Now, gamit ko yung Samsung Galaxy S8 guys, yung bigay sa akin, yung gift. Ngayon, bubuksan na natin ang ating Panasonic Lumix. Note guys ha, ang zoom nito is 24 times. Binilhan din pala ako ng aking boyfriend guys ng verso 40. Ng VideoMicro, yung Rode guys, microphone. Yan. Let's do this. Supportive kuya guys. Ako yung nagbubukas. Ito siya guys, Lumix. Ganito yung itsura niya. Ganito yung box niya guys. And then bumili din ako ng SanDisk Ultra. Yan, 32 lang guys yung ano ko, binili ko. Kasi mahal yung 64 guys. So, let's open na. Let's open. Guys. Ayaw po, buang-buang na. Buntis po ang kuya. Buntis po ang kuya. So guys, meron tayong mga instruction dito. Meron nga warranty guys. Dito na yung warranty. Siyempre guys, mamaya pa yung camera. Dapat yung mga accessories muna. We have here, charger. Mahal din yung panas. Oops! Mahal din yung panas. Oops! Cover na sa lens. Pangtakip ng guys. Huwag na natin buksan. Meron din ganito guys. Yung tayong paganyan guys. Sulat Lumix. Yung pang saksakan guys. Then ito na yung USB guys. SD cord. Yung battery guys. Na-try natin. Ito yung camera guys. Hindi na pala siya mabigat eh. Okay lang.
Oh my God, ganda. Bebe. Maliit lang siya, guys, pero okay lang. Oh my God. Ito na, guys. Ay, wait. Pangit mo. Ay, wait. Pangit mo. Be? Sabi daw, pangit daw, guys. Ang mahal-mahal ito, tapos sabihin pangit. So, sige. Bitter. So, guys, ito na siya. Pag ganun. Oh my gosh. Sobrang handy niya, guys. So, hindi siya mabigat. Okay lang. Pero pangit ang brand. Okay lang. Pero pangit ang brand. Panasonic Lumix na maganda yun. Okay lang din. Okay. Panasonic, oh. Panasonic, Okay lang din, mahal Panasonic. kaya nito. Akala ko Panasonic. Pasyon. Lumix to, mahal yung Lumix mo. Huwag kang ganyan. So, Lumix, alam mo na, sponsor mo na ako, charger. So, alis muna kayo. May nag-unboxing ako. Ano ba? Maganda dito, guys, is meron siyang pag ganyan. And then, flip screen din siya, guys. Char! Flip screen yan, oh. Flip screen, and then narurotate din siya. Wow! Ganda! Ganda, guys. Ganda. Tignan nyo. Oh, pag gusto mo picture ganyan, oh. Gaganyan mo na picture of charpak, ganon. Ay, sus! Yun. Touchscreen to, guys. So, pwede mo ganyan. And then, binilhan din pala ako ng yung pang protector screen, guys. Screen protector, pero hindi pa siya dumating. So, okay lang. Pasensya na, guys, hindi ako marunong mag-unbox, guys, kasi hindi talaga ako marunong mag-unbox. So, fixed lens na siya, guys. Hindi siya pwedeng palitan. Hindi pwede palitan yung lens kasi fixed lens na siya. So, okay pa din yun, guys. Maganda pa din yun. Oh, wait. Oh my God. Open na siya, guys. Yan. Ang liwanag. Grabe. So, guys, na-set ko na siya, pero need siya ng memory card. So, ilalagay natin yung memory card. Meanwhile, Ma io da vicino non vedo. Andiamo via. E te sei la mia nipotina. Questo è il mio nipotone. Fate anche te sul Okay, guys. Try natin mag-video, guys. Let's try this. Let's try it. Ang hirap, bes? Hindi. Hindi siya marunong. Record na? Record na ba? Record na. Hi, guys! Ay, ito Wait na lang. Yung ano. Pero- Wala pa na-set, guys. Ang color niya, guys, yung marag luspad. Hindi pa siya na-set, guys. So, wait lang natin, no? Ise-set ko muna siya. So, wait lang. Dito pala ako titingin. Ba't na lang? Oh my God. So, ito na yung camera ko, guys. Diyan. Try natin yan. Ito yung testing. Hello, mic test. Hello, mic test. Wait. No, wait. Ita-try ko muna yung mic, guys. Wait. Diba? Lalagay ko muna yung microphone, guys, at isi-set ko siya ng bonggang-bongga, guys, ha? Bye! Yan na po yan, guys. Yung mic, guys. Nga with feeder, guys. Eto na, meron na siyang
microphone, guys. Kasi nakikita kong may microphone talaga siya. O, dito. Wait, pakita ko sa inyo, ha. Ayan, guys. O, pag nagsasalita ako, meron siyang nakalagay dyan na microphone, guys. So, okay na yan. Approved na yan, guys. Approved na yan. Okay na yan. Okay na yan, guys. Gumagana yung microphone. And yan. My God! May camera na ako, mga beshi. So, nasabi ko na kanina, guys, na hindi... Oh my God, ang bigat. Kala hindi mabigat. So, nasabi ko na kanina, guys, na hindi ko pa siya na-fix. So, parang ano pa yung kulay niya. Pero, mamaya i-fix ko. Pero, hindi ko na siya i-video, guys. Kasi, titingnan ko pa siya sa mga instruction kung paano siya porky video or pictures. So, yun. Ngayon, guys, try ko yung ano niya, zoom niya, guys. So, let's do this. Try ko muna yung zoom. I'll be back, guys. Okay, guys. Try ko yung zoom, guys. Naka-focus naman siya. Let's do this. Try natin yung zoom. So, yan na yung max na zoom niya, guys. Yan na. Yan. So, tignan nyo kung gaano kalayo, guys. Sobrang layo. So, yan. Approve sa akin yung zoom niya, guys. Sobrang gustong-gusto ko yung zoom. And what's up, guys? I'm back. So, try ko na siya. And my God, wala akong masabi. Gustong ko siya, guys. Especially yung zoom, guys. Grabe, ang ganda ng zoom, guys. So, kailangan ko pa siyang pag-aralan, guys. Oh my God, super excited na ako, guys, na mag-travel and then kukuha ng mga clips gamit ng aking new camera. Yan, sobrang pang-vlogger talaga tayo, guys. Oy. Gusto ko lang magpasalamat sa aking boyfriend. Maraming salamat sa pagbili nito. Thank you. So yun, guys. Thank you so much for watching this video. And do not forget to like this video and subscribe to my channel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please mag-subscribe na kayo. So yun. Thank you so much, guys. Bye!